Okay. Saan ka tayo? Sino yung tumira doon? Balikan mo muna. Kapersa yata gano'n. Ilang tinira ka eh. Bating ano, kanina si Kiss, ngayon si Chester naman. Hindi kaya? Hindi, pwede.
Bakit kang matakot? Natap. Marcel, Lucy, Princess, Charlie. Please proceed for readings for our play. Tapos may tantos tayo. Sabi na namin ni G. Okay lang. For reading, G.